Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Jocsan and at this moment, ituturo ko sa inyo ano yung mga best camera apps na pwedeng gamitin natin sa pagba-vlog. So, actually guys, ito yung pag-uusapan natin sa video na to, kaya stay tuned. Kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel at gustong matuto ng iba't ibang tutorials, so this channel guys is for you. Yan. So please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So actually guys, there are a lot of people who are asking about what are the best apps for vlogging. So ano yung mga camera for, ano yung mga magandang camera na pwedeng gamitin for vlogging. So in this vlog, so yun ang pag-uusapan natin guys. So let me just say na yung camera sa cellphone natin, kung okay naman yung kuha. Actually, pwede naman yun. Kasi, kung okay naman yung capture, kung okay naman yung capture ng camera sa, yung built-in na camera sa cellphone natin. So, you can just actually that one. Pero kung gusto mo yung mas ma-enhance yung kuha ng mga videos mo, so, you can try an application na pwedeng makatulong sa brightness, sa mga filter, sa pagpaganda ng mga video. Maganda kasi guys, halimbawa na maganda yung capture ng camera mo, isa yun sa mga mag-add ng good quality sa video natin. Marami akong na-search na mga applications na best camera apps for vlogging. Pero ang isa sa pinaka nagustuhan ko application guys ay ang beautyplus. Yan. So actually maganda, ito yung pag-usapan natin yung application ngayon. So ano yung mga, paano gamitin yung beautyplus at paano natin i-enhance yung ating mga video gamit ang application na beautyplus camera. So ngayon guys, ang una tayong gawin ay i-download natin ang beautyplus sa Play Store. Ayan, okay. So search nyo lang. So ayan, so search nyo beautyplus 2020. Tapos actually napili ko dito guys itong pangatlo. So ito yung pangatlo guys. So actually maraming mga camera dito. Yan, marami kayong pagpipilian, pero ang sure ko sa inyo yung pangatlo. So ayan. So actually install niyo lang po yan. So sa case ko na install ko na siya. So i-open na natin ang application. Okay, let's proceed. So, okay. So, actually guys, ito yung pinaka home page, or pagka-open natin, ito yung nakikita po natin. So, yung nasa gilid, ito yung photo editor. So, pwede ka dito mag-edit ng mga pictures, i-collage nyo. So, yan. So, just, mamimili ka ng picture na gusto mong i-collage. So, yan. So, for example, like this one. So ayan, so like that. So you can choose any of the ratio. Ayan, okay. Tapos after that, save nyo lang. Ayan. Okay. So ito namang mini apps, ito naman yung mga other suggested na mga application. Okay. Then, pero ang pag-uusapan natin ngayon guys, ang pinaka-camera. So, let's proceed. So, yan. So, ito yung camera niya. So, pag-open natin ganito yan. So, ngayon guys, itong nasa taas, ito yung parang bahay. Actually, ito yung home. Home yan. Okay? So, meron ditong ratio. So, you can adjust the camera. So, kung gusto nyo 3x4 or 1x1 or full. So, pag mag-video, pag tayo nag-vlog, so I suggest na full para mas kuhang-kuha yung yung ikaw mismo na nagvo-vlog. Tapos guys, itong nasa gitna, ito actually ay ang pinaka-gallery ng camera. So ito yung pinaka-gallery. So you can edit here. So ayan. Ito namang bilog na may tatlong dot. So actually this is part ng application sa beautyplus. So gusto mo nang may light or flashlight, so you can. So set mo ng timer, so pwede rin. Tapos ito naman ay
Yan. Tap to record. Tapos, I suggest na auto-save po ang maganda. So, para automatic pagka-click mo sa take ng picture, tas pag-click mo, so automatic na save. Okay? So, ito naman nasa upper. Actually, ito naman yung kung gusto mag-switch ng camera. Ito naman nasa lower. Sa lower tayo. So, on the left side, ito guys. So, ito yung mga pwede kang mamili ng mga iba't ibang features sa kung anong gustong features pag mag-take ka ng picture. Then, sa other side na gilid na sa lower part, so ito naman po yung guys, so yung iba't ibang klase ng filter na gusto mong gamitin. So ayan, so you can try to use that. And may nakalagay dito sa baba na record, so ito yung pag-take ng picture. Tapos meron ditong studio actually, ano to guys, ito yung pag gusto mo mag-take ng picture na may pagka-blurred, like so for example, yan. Okay, so blurred, but I mean, gusto mong mafokusan yung pinicturean mo, so you can use the studio. Okay, like so for example, the cell phone. So yan, so ito, like the cell phone, so you can try to use the studio. Yan. Okay, so na focusan yung yung pinaka-object na gusto mo i-capture. Okay? So yan. So at syempre sa kabilang side ay record, what I mean yung video. So ang video guys, ito na yung gusto mo na mag-capture ng vlog mo. So ito na yung gagamitin natin. Okay? So yan. So actually ang pinaka-advantage nito guys, so kasi ito kasing beautyplus na camera, so marami siyang mga filter na pwedeng pagpipilian. Okay, so yan, so you can try this application at for me ito sa mga best application na pwede nyo gamitin sa pag-vlog po ninyo. Okay, so yan, so maraming salamat guys. So hopefully may natutunan kayo sa mga pinakamagandang app na ginagamit for vlogging. So and guys, hopefully may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. So actually guys, hindi lang beautyplus ang camera na pwede nyo gamitin. So maraming application na pwedeng gamitin. So ang beautyplus isa lamang sa mga best app camera na pwedeng gamitin sa pag-vlogging. Okay? So yan, so maraming salamat po. Hopefully matutunan kayo, at kung meron man, so don't forget to subscribe to my YouTube channel, and please like and comment below for my for any suggestion for my next vlogs. Maraming salamat guys. Once again, this is Jocsan. Thank you.